coffee flavor. So, yan. Gawa muna tayo ng coffee. Okay. So, out of what we call that, espresso. Ayan. So, ewan ko guys kung pwede yung ibang, pwede siguro yung ibang coffee, like instant coffee powder. So, maybe it's okay. So, ayan. So, ito na yung ating mga sangkap. Meron tayo ditong powder, milk powder, 2 cups plus 2 tablespoon. Coffee, 2 tablespoon lang kailangan natin dyan. And of course, the condensed milk and sugar and gloves. Ayan. So, ito yung mga kailangan lang natin to make a coffee pastillas. So, ayan, start na natin. Ang unang gawin natin, i-mix natin yung 2 tablespoon coffee sa ating condensed milk. Ayan. So, i-mix lang natin ito. Ganyan lang kasimple ang ating coffee pastillas. So, for those coffee lovers out there na kagaya ko, i-try ninyo to. Ma-appreciate ninyo yung bitterness niya at saka sweetness ng ating pastillas kung kayo ay coffee lover. So, yan. So, let's start. Yung coffee mixture natin, wag nating ibuhos lahat sa ating dry ingredients. So, kailangan nating ihalo slowly per batch lang para makontrol natin yung liquid para hindi masyadong basa. Kasi pag basa yung yung milk natin, milk powder natin, may hirap siyang i-mold, maging sticky siya. So, if ever man na ganun ang mangyari, huwag kayong mag-alala. Kasi pwede ninyong dagdagan ng milk powder. Ayan. So, yung una, meron na akong ginawang pastillas. Ang una kong ginawa is the normal, the plain pastillas and pandan. So, pandan flavor. So, lalagay ko din sa baba, description box, ang link ng pastillas na yon. And, ang una nga kong gawa kasi is medyo basa siya kasi talagang inilagay ko, minix ko lahat yung liquid ingredients which is not supposed to. So, ganito ang dapat. So, kailangan paunti-unti lang siya na ibubuhos yung liquid at i-mix para makontrol natin. Ayan. So, ganyan lang kabilis ang paggawa ng ating pastillas or milk candy. So, ayan. So, ayan guys, nagdagdag tayo ng 2 tablespoon of milk powder. Kasi, medyo sobrang sticky siya kanina. So, naglagay ako ng another 2 tablespoon of milk powder. So, 2 cups plus 2 tablespoon. Yan.
Okay, so ganito lang siya. I-roll na natin. Gumamit ako ng 1/2 teaspoon para maging equal yung uniform yung pagka bilog or yung size ng ating pastillas. Ayan.
So that's it guys. Thank you so much for watching. Sana nagustuhan ninyo ang ating ginawang video or recipe for today. So kayong mga those coffee lover like me, i-try ninyong gumawa ng treats for yourself. So ayan, of course, if you are a coffee lover, ma-appreciate mo yung taste ng ating coffee pastillas. Quite bitter and sweet. Ang ganda ng blend ng pagka combine niya, yung is yung taste niya. Okay, so thank you so much again guys. Please don't forget to subscribe to my channel kung hindi ka pa nakasubscribe, and don't forget to give me a thumbs up, comment, share, and ring the bell para ma-notify ka sa mga susunod ko pang i-upload. Thank you! Bye!